It's Sunday. It's katapusan of September. It's September 30 today. And it's about 4 p.m. And we're going to feed our dogs in Albor. And we're here. Ayan, nakasakay na ako. Nauna na akong sumakay dun sa dalawa. Kasi si Marco, inasikaso pa niya yon si Cleo, yung maliit na aso na bago namin. Binigyan muna ng tubig kasi kinakalmot daw ng pusa. Kaya nilagay niya dun sa room at doon niya ikinulong. Kawawa naman kasi nakalmot ang mata. At doon naman sa Albor ay kami ay magpapakain din naman ng alaga. Kaya may dala-dala na dog food at ito ay kasama ko ang lakay ko. Ayan. Yan ang lakay ko. Ayan, naghihintay oh. I love you guys. Ayan. Oh, pupunta kami, magpapakain na naman ng alaga. Ganyan ang buhay. It's Sunday today kasi bukas busy sa patrabaho. Busy kaming lahat. That's why walang makaasikaso sa kanila. Ngayon na ang time. It's a chance to asikaso our pets. Yan. Yan, at magdadala kami ng tubig. Yan, na malinis para sa kanila. Ayan. Ha? Ha? What are you saying, Marco? Nothing. Okay na si Cleo? Yes. Okay na. Naghihintay. Dahil inire-ready lahat ng dadalhin doon, ay kausapin ko muna si Waku King. Waku King. Punta namin si Jumper, Waku King. Tignan nyo. Do you know what's this? This fruit. Do you know what's this? These are tamarind. And in Tagalog, in Filipino language, these are called sampalok. Tamarind. There are a lot of fruits of tamarind. Oh, ang dami. Dami guys, pero walang kumakain sa amin ng tamarind. Hinahalo lang sa sinigang. We use this as sinigang mix to let the soup of sinigang sour, and it is very refreshing taste. See? Ang dami yan. Ang laki ng punong to. Teka, ipakita ko ha. Pakita ko sa malayo. Look at that. That is very big. A tall tree. Ang dami niyang bunga guys. Wala lang kumukuha. Ayan. Kaya ikaw naman. Uy. Naku. Ang kulit-kulit ni Wako. Ayan. Ang daming bunga ng tamarin namin guys. See? Dami. Hindi lang kami nangunguha kasi mataas. Tsaka lang ako manguha niyan pag nagluto ng sinigang. Yun. Ayun, punta na kami sa Albor. So, let's go. Have a biyahe. Albor is 12 kilometers away from here. Yeah. 10 minutes drive. 10 to 15 minutes drive. Wala namang traffic dito sa province. Dire-diretso and then makinis naman ang kalsada. Sus, ang daming nagsabong guys. Oh my God. Grabe. Sugal yan. Yan, pagsugal, number 1. Grabe, no? Dami nagsusugal. Pag naubos ang kwarta dyan, naku, sisi lang ang kanila. Kawawa ang pamilya. Yan ang sinasabi ko. Diba? Kapag naghanap buhay ka at sugarol ka, papasaan at ikay maghihirap. Gusto na lang ito. Yan o. Yan. May for sale silang mga hollow blocks dyan. At tayo natigil dahil na traffic at yung sunset ay ayon. Nakita nyo? Ganda diba? This is Baclayon. Itong mga eksena ngayon, this moment of September 30, katapusan. Ayan. Diba? Diba? Oh, Holy Spirit pa yan, oh. That is the surrounding me. Nasira ang susian. Kuha silang agdan. Oh my God. Siya na ang makyat. Sinong aakyat?
Oh my God. Nasira susian. Hawakan mo yun doon. Kaya ba, Marco? Ayan. Uy. Na ano? Gabok oh. Huwag mo lang yan hawakan gaano. Makano ka. Baka mabali yan, ha? Yan. Okay. Tapos jump ka dyan. I-position mo muna yung paa. I-position mo muna paa mo. Masyadong ngawak doon. Kumusta naman mo? Okay lang. Oh my God, mahulog yan si Marco, ha? I-ano mo lang Mark yung ano. Ito na yung oldest church, the Baclayon Church. Baclayon Mercado, Markets, munisipyo, antique na church. Ayan. Maraming barbecue. Ayan. Uy, wow. Dito kami sa BQ Mall. Wow, may decorations na sila ng mga stars and lights, Christmas lights. Yes, nice na. Dito kami guys kasi mamalengke, alam nyo na tomorrow is Monday, wala nang time mamalengke, kaya nandito kami for the supermarket, you know. Kukuha pati kami ng hapunan for tonight, dinner, at gusto raw nila ng McDonald's, that's why we are going to buy. Cheeseburger from Burger. This is for our dinner. But today I called for how many times pero why mo to bag? Sa delivery? Oo. Guba ang telepon mo, ma'am. Nag-ring lagi. Nag-ring lagi siya. Terus Ganina, karon. Ron? Oo. Nag-ring man siya. Guba. Okay. Sige. Okay, sige. Take out tanan ha kanang 3 Big Macs, medium. Drink, ma'am. 3. Ang drinks is medium. Coke? Sprite. Sa tulo ka burger? Sprite tanan. Sa Big Mac? And then duha nga box atong nuggets. Duwang 6 piece nuggets? Oo. 6 piece? Pila itong 10 duha. Duwa ka 10 piece? Okay, duha ka 10 piece. Newly cooked ha, please. And then, 1 cheeseburger deluxe na medium gyapon. Sprite gyapon na? Okay. Swipe please, oversales. Swipe please, oversales. Okay, wala na butaw ko isa mga Oversales na gisip. butakan pa man. Oh, John Chidel. Take out mo. 1,059. Galing. It's already late. Si Ginette, eh. Kawawa sila kasi ang daming tao kasi kaya medyo matagal ang order. Ay. Bago ka makakain, may stress ka muna. 8:39. Yeah. This is it. Kaya kalimti palihog ang ketchup dahil kaya wako kapalit. Nuggets, duha nga box. At asa sauce, barbecue. Oo. Sweet and sour? Wala line?
O may lain eh. No choice. Kana na lang. O may barbecue. Pang mangutana ka. Mangutana pa kag choice na to. O nyawa man di ay. Mo trapod ka inday. Ha? Ah, gravy? Okay, mas okay. So, tatlong happy chicken macdo. Ano pa yung drinks natin? They are so busy, my God. Because today is Sunday, and this is Dalawang chicken curry alaki. these are the movements of McDonald's when it's Sunday. And look at them, they are all taranta. Dahil lang lahat. And we are already late. I don't know what time we'll be having our dinner. It's 8:41. Ay, naulaw. Ko kayo na. Tanang mahal. Okay. And that is Jeff. Tanang letter. Yeah. Regular. Ganyan lang ma'am. Isa lang ma'am. Maraming pila. Drink ma'am. Oh, quiet. So nice. Maraming pila. See? So busy, so busy. Sa kape, I do subscribe. Dito lang with rice. Using rice.